Hi guys, welcome to my vlog. Isarug Bicol vlog. Ayan. Ay. Hi Bibi Kik. Andiyan ka Bibi Kik. Bibi Kik. Wow, meron akong modeling ngayon. Dito kami sa 9th floor. Ayan. Uy, ano yan? Ayan yung blue na yan. Ano yan? Dito kami sa 9th floor. Ayan, yung mga building na matatala dito sa taas ng Ramada Hotel. Ayan. Ayan guys. Video. Super ganda dito sa taas. Ay, makikita natin sa baba yung mga ano, pila ng mga community park. Saan na? Hindi ko na makita. Ang ganda, grabe. Ang ganda, Bibi Kik. Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa bago kong bahay. Kakabili lang namin ito kahapon. So, ilibot namin kayo ah. Sige po, thank you. Ikot mo po wow, sila. Ang ganda ng ano namin ah. Modeling. Marito! Sino? Annyeong! Kalinas ang camera. Ha? Kalinaw. Saan Hindi ako? mo, picture ang dito. Huwag mo na paakyatin. Ay, hindi, dito na sa Huwag nakalimot ka dyo ah. Kalimot ka na naman ah. Alam mo na. ako sa gilid, oh. Ah, sige. Pili ka maging food lang. Saan ang banda? Hanggang magpindog ka na ng Wait lang. Wait lang guys ah. Stop muna.